Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, papakita ko lang yung hitsura ng products ng Atento International, itong Green Mag o Green Magnesium ng Atento International. Nakakatulong ito sa kalusugan mga Yinyens. Paggamit ito mga Yinyens, spray lang ito sa mga pulso-pulso. Kung saang part ang may sugat, kung saang part na masakit, spray lang ito mga Yinyens ay itong Green Mag ng Atento International. Mga Yinyens, ito yung natutulungan o mga benepisyong hatid ng Green Mag ng Atento International. Improve sleep, reduce joint pain, stress relief, muscle recovery, regulate high blood, balance blood sugar. Kaya maganda ito para sa may mga diabetic person o may mga diabetes. Reduce inflammation. Ayan mga Yinyens, paano gamitin magnesium with moringa oil? Ayan mga Yinyens, gums, bad breath, tooth problems. Ayan po, ihalo ang 3 to 5 spray sa isang basong maligamgam na tubig. Imumog sa bibig. Ito naman, paano gamitin ang magnesium with moringa oil? Migraine, headache, hirap makatulog, puyat. Imasahe sa noo, sintido, anit, spray sa apektadong area. Spray sa iba't ibang parte ng katawan. Paano gamitin ang magnesium with moringa oil? Hair loss and scalp problems. 30 to 50 minutes bago maligo, each spray sa apektadong area. 10 spray sa iba't ibang parte ng katawan. Ito naman, hypertension, high blood. 8 spray at imasahe sa batok. Mag-spray bago matulog. 10 spray sa iba't ibang parte ng katawan. Muscle and joint pain. Frozen shoulder, namamanhid na kamay. Imasahe sa apektadong area. 18 to 20 spray every day. Mga Yinyens, 7 science backed benefits of magnesium. Relieves insomnia, protects your heart, combats asthma, reduce high blood pressure, improves digestion and alleviates constipation symptoms, protects against diabetes, support bone health. Ay mga Yinyens, yung benepisyo ng magnesium. Okay mga Yinyens, salamat sa panonood mga Yinyens. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa buting kalagayan. Bye bye mga Yinyens.